Ano kaya to? Sana all may unboxing. Ayun, magkabisayo. Regalo sa akin ni Chingju. 28. Kasya? Oh, kasi nga, sabi sa'yo. 28 lang pala yan eh. Paano masabi? Yung karton, 32. Madaya to itong ano, matabisaya, no? Yung karton na palang 32. Ayaw, di ma. 28. Sana all, madaya. Unboxing tayo ng ano, may nang nilalang. Unboxing. Galing sa ano to, Lazada. Nakagigil ka. Regalo sa akin ni Chingju. Tama kayo. Ako naman eh. Unboxing. Si Mamang bumili. From Lazada. Ito mga kabsayo. Stero. Stero. Ano kaya to? Sana all may unboxing. Ayun mga kabisayo. Regalo sa akin ni Chingju. Metro. Metropolon. Kasya to. Oh, Ilan? 28. Kasya? Oh, kasya nga. Sabi sa'yo. 28 lang pala yan eh. Akala ko ba 32? Yung karton, 32. Madaya to itong ano, matabisaya, no? Yung karton yung palang 32. Pero yung naman, 28. Sana all, madaya. Nawala yung 4 inches. Ay mga kabisaya, oh. Mayroon tayong ano, remote, ayun, oh. Galing sa Lazada. May tornilyo pa, oh. Order sa Lazada, uy. Yung warranty, oh. 2 years warranty mga kabisaya, oh. What? Cellphone, nakabila kong cellphone, 32 inches. Paano masabi? Baka tablet. Tablet na malaki, 32. Kabisaya, oh. iPad. Cellphone, 32. Ayan, mga kabisaya, oh. Sana, oh. Malaki ang cellphone to, pang vlog mga kabisaya, bago. Cellphone. Sabi siya, hindi kasi. Oo. Kasyo! Anong gagawin mo ngayon? Ngayon, Ngayon? Paano mo yan lagay? lagay ko. Yung ano, yung Ito Bisaya, simbolin natin ha. Yung cellphone natin na malaki. Cellphone kasi ito.
beses na. Bira. Ignay pa kami ito mga kabisaya kasi wala kasi ito sa bundok eh. Nagbibiro lang ako. Maganda sana kung ano, may bracket. Ang laki ng cellphone ko mga kabisaya oh. Tablet. Yun. May kabit na. Mga kabisaya na. Pwede mo ano. Ayun oh, tablet oh. Kabisaya. Ang laki ng tablet ko oh. Yan, magkabisaya, unboxing natin. Yan, magkabisaya, no? Ito na ako. Yung ano natin, no? Cellphone na malaki. Tablet. Hindi mag-ano. Bawa, amplify. DVD. Stick. Hindi lagyan natin TV. Diba? Ay mga kabisaya, nahirapan dyan sa kalisod nito. Hindi, TV. Sa TV nito. Ha? Pula. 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 Saan? Ki. Ay na. Mga kabisaya, oh. Utang gamol. Sa may mag-check. Ay mga kabisaya, manood tayo ng ano, YouTube ko. May na internet mo?
dapat mukanta na kumahimuot good mo. Mabata man puti gulang, hindi kong rap para sa inyong tanan. Snack ng bayan, paborito sa tanan. Makasilaw ka, ikaw yung ganahan. Pwedeng pasalubong, birthday man o party. Appeal na po ang imong family. Pinang kayo like, it feels so right. The day so good, the bite so nice. No need to worry, it's so yummy. So what do you think? Pinang ka na bite. Kung sabay ginulat, kung sabay langayan. Ay napasugay-lugay, ay napaglangilanay. Di ko tumugila ay pinakal na tabay. Bata di ko lang natamong paniwang. Pinakal na tabay, kumagunin at kinarang. Pinakal na tabay, pinakal na tabay. Pinakal na tabay, pinakal na tabay. Pinakal na tabay, pinakal na tabay. Sa matag adlaw